guys. Bilihan ng mga cellphone. Tabi lang ng lakay. iPhone X, charging flex, replace. Kuya, saan ang ATM dito? Siyempre. Tunod lang. Yo, what's up mga guys? Magandang hapon sa lahat. Ang mga balak magpa-repair dyan, punta lang kayo ng Quiapo, Manila. Dito lang sa Lakay. Yes! Ang sira yan dyan. Basa ng init? Yes, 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 yes. Yo! LCD. Yung isa tayo, yung pagawaan. Basa ng init? Sunday natin. Sister, malaman naman.